Ako, checkpoint. Checkpoint din tayo. Ay, undas pa lang yun. Lala ko. Op, teka lang manong, padaan. Hindi ko alam bakit bumalik kami. Kain muna kami. Sa atin na lang tayo sa paborito, no? Magkano? Isa nung papaitan sa atin. Papaitan. Di papaitan sila? Kanin ko, dalawang kanin ko. Dalawang kanin. Ha? Kapit ako. Ano naman eh. Dalawang kanin. Papaitan. Ano yan, ating? Gusto mo papaitan? Gabi na may Sarap yung papahitan yata dito, no? Tingin mo, Nick, masarap ba papahitan? Oo, masarap, no? Probinsya to eh. Probinsya, no? Basta pag probinsya, ano? Papahitan din sa akin. Sa pang papaitan. Eh, sige lang sa akin. Ayun kasi yun. Yung bonus pala yun, mag-akin. Kailan mo na sa akin ka? Matitikman mo, lagi masarap. Kasi nagluto na yan. Hindi, ano yan? Bago yan? Yung isang binibenta ko? Nandito kami ngayon sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Sa kasamaang palad, busog kami. Ayun ang problema namin ngayon. Nahihirapan kami magbiyahe dahil busog kami. Ikaw, busog ka ba? Oo. Sa ano? Saan? Sa Makating Naing? Sa SEMPLANG. Busog ako nung nakita ko si Idol. Ayun. Ayun. May nakita kami magandang police girl. Ayun, no? Police girl. Ma'am. Ay, ma'am. Ma'am, kahit mo yung Caloocan, mabait kami. Ma'am, 10 na papatay ko. Battery niya yung Martino. Sige po, sa susunod ulit ha. Patay. Pupunta lang kami sa pupunta namin Terraces. Punta namin ang Terraces. Pagkatapos mo, pupunta kami sa Kalinga. Hindi, okay yan. Nagre-record. Pagkagaling namin sa Kalinga, pupunta kami ng Apayao. Pagkagaling ng Apayao, pupunta kami ng Ikaw. Sino ba si Wang? Nasa Benguet. Uy, nasaan si Wangkod? Nasa saan ba to? Skupan. Ayan po ang munting interview ni Lat. Ayun. Tignan niyo yung bundok. Natatakpan ng ulap. Ganda. Welcome, Bayumbong. Sa
Ito pala yung ano, kinuha namin na bahay na tinuluyan. Ito si Boss Benji, si Nico, si Nicole, At anyang lingkod. at yung lingkod, Nicole. Ay, Nico. Para sa mga single daw, ito, 300 per head. May 1, 2, 3, 4. 4 na kama. Eh, double dun eh. Dalawa dun. Malapad yung isa. Ay, ito pala, double. Bali 5 pala to. Oo, Ilang malapad tao. Ano yung katabi niya? Si Luis. Yun lang. Si Luis katabi niya. May kayakap. Kaso walang kayakap. Oo. Ako din wala eh. Kasi hindi lang tayo. Ito, may ano dito, may aparador. Mayroong lalagyanan ng sinampay. Pwede isampay yung amoy ano. Amoy itlog na ano. Ayan, ito yung CR. Yan, CR. Oh, ayan. Ayan. Maganda naman, okay naman. May heater. Portable na may tulog ko na ito. Pero, uwi pala. ano masasabi nyo sa ano natin? Okay, malamig. Kahit wala yung trick pan. Kahit walang trikpan. Sige. Ingat ka na, ano ka na lang. Pakarami ka ng... Baka makisa ulit. Anak na. Ilan po mo mag-edit? Ang lamig po dito. Grabe, yung ano na yan. Ayan sila. Ano? Langit ako, lupa ka lang. Ako dapat mag-uutos sa'yo. Ay, Henry ba? Hamog. Nilak na, Col. Nakalak na. Tingnan mo ngayon. Punta po kami, kakain po kami muna. Kaya lang, mawalang galang. Walang sila. Walang galang. Then, Tara, mayaman na po. Tara, kain tayo. Kaso hindi pa marunong mag-edit. Nakakabigyo yan. Kakain kami ngayon sa pinakamasarap na kainan. Yung susi doon ni Nicole. Tug. Henry, Ha? susi doon ni Nicole. Sinarado ko na. Hindi ko alam. Sinarado mo na. Oo, sabi ni ano eh, ba to? Si Asan yung Benji. susi nyo? Oo ko sa kanila, sabi nila sarado ko. Mamaya wala kayong susi dala. Bukas. Bukas ang daan. Ayan sila. Malamig. Helmet ni Boss Jun. Mag-iisa yung helmet ko Paps, dito. kain na ba tayo? kain tayo, Paps. Ako rin, nagugutom na eh. Bagnet. Kain. Hindi ka po makapunta doon ng alas 5. Hello, mga makagwapo. Pictorial po. Lamig, grabe yung hamog. Paps, oh. Ayan sila, oh. Hello, Philippines! How are you? We're here at BANAUE, Bugao. Yes, we're going down. Oh my God. We're having early dinner. Yes. Let's eat. So, what are you waiting for, guys? Let's go. Let's go. Wow, may waterfall pala dito.
May pulse pala dyan. CR pala. Tayo tayo dyan. Uy, grabe, tingnan mo. Akala mo, ano eh. Ang baba naman dito si Aslan. Ito na, oh. Ayan. Si Boss Jun walang ano, nakasando. Parang walang talab ah. Ayan oh, grabe. Grabeng hamog. Ito ano to? Tubig. Tubo. Tubig yan. Parang sa parang Maynilad. Ano po dito? Dito po kami sa mata? Sa ano? Banaue. Banaue. Banaue Terraces. Dinner po kami. Harap daw kayo. Picture daw. Ayaw nila. Boss day. Pwede rin, oh. Udan Store. Merlin's Dry Goods. Galing, oh. Siguro pinaparenta nila to sa mga walang parkingan. Puro parkingan yan, wala namang ano sa baba yan. Berlin's Lodge and Restaurant. Ito mga pag-menu nila: fried chicken, salted egg, longganisa, tocino, lomi. Wala na ba ito? Egg sandwich. Masarap to ah. Ngayon, dito na ba tayo? Ano ba ito? Parang ano po? Parang yung mga simple lang, no? No? Okay na. Ha? Picasso. Pagkain namin yan pakbet saka isdang Picasso. Picasso. Masarap to. Pares tayo ah. Hindi ko to palalagpasin. Sige. Col! Paano ka, Col? Ay, mayroon na pala. Kung ano yung parang pinakbet. Ito po sa amin. Ayan, si Gary kumakain. Kain po tayo, kain. Kain tayo. May kakain lang kami ha. Meron na.